dito, excavator. Ayun. Ayun na. Meron na. Parang sobrang lapit pa ng mga bahay sa off-ramp. Ang dami pang magigiba dito. Ayan, mga bahay. Pader na lang itong mga to. Meron na to yung ano dito, semento. Ang halo ng semento. Yan. Tara mga kabayan, mag-update tayo ng LX/SLEX Connector Road. Yan, nasa ano tayo sa Santol Street. At kalang traffic. Uy, naglagay ng ano dito, ng harang. Ginagawa dito, Meralco. Hindi ginagawa ang Meralco sa kanto ng Santol Street at Ramon Magsaysay Boulevard. Ito na uli, nasa westbound tayo. Ito hindi pa na asfaltoan ng maayos. Yan, tamang-tama. Sabado ngayon, oh, mga kabayan, October 7. Ba, nawala yung mga ano dito, informal settlers, mga street dwellers. Meron dito sa kanto. Ano na kaya ang latest? Footbridge, Altura Market. Nandito pa rin yung napakalaking pose ng NGCP. Kung hindi maaalis ang Altura Market, malayo sa Ramon Magsaysay on-ramp. Andun bandang on-ramp sa Domingo Santiago Street. Ang dami pang i-assemble na ano dito, na girders. Yan, no? Napakadami dun, no? Okupado niya yung isa't kalahating lanes. Yun. Karoon na ng poste. Ito na, Domingo Santiago Street. Ayan na, oh. Ilitaw na yung ano, yung on-ramp. Ano dito, excavator. Ayun. Ayun na. Meron na. Ano na, may unang semento na, unang layer. Ayan na. Andun bandang on-ramp. Dito naman ang off-ramp. Ayan. Parang sobrang lapit pa ng mga bahay sa off-ramp. Yan, no? May ano pa to siguro, second layer pa to. Ayan, 05 to. Papunta ng Espanya Station. Meron na siyang tatak ng Bagong Pilipinas kay PBBM. May isang layer na ng semento ngayon,
Isang ano pa yan, isang layer pa yan. So kailangan pang ayusin to. Yun, lumiko dito. Ayan na. Ayan. Alain mo, merong tulay dati dito. Nawala na, ano. Ito, pinalibutan na rin ng mga rebar, yung mga sheet piles. Pangalawa, may forma na. Pangatlo, merong forma. Ayun, oh, meron ng buhos. May semento na, oh. Siguradong matibay na yung poste ng LRT2. Yan. Nasementohan na yung pinaka base. Tara. Salamat. Kaunti lang ang ano ngayon, mga sasakyan. Yan, may dumadang LRT2. Punta ng Puresa Station, oh. Asa ba ano na? Patumi na yung ano, yung mga tren, yung gilid. Yun, oh. Yun yung pinaka-maikling istasyon ng LRT na nadaanan ko. Yung iba napakalaki eh, napakahaba ng ano, ng sakop. Puresa Street na. Punta naman tayo ng eastbound, yung Jollibee, Puresa. Hindi mo rin talaga magagamit ng maayos ang bike lane. Merong umaparadang mga sasakyan, may nagbababa, nagsasakay. Ito na ang eastbound. Wakas na naitayo rin tong ano dito, signage. Pininturahan pa. Yun, merong aso. Dito rin may ano, meron ding nakapwesto ng mga girders. Ayan. Mga dalawang lanes itong hindi nagagamit ngayon sa eastbound. Meron din mga nakalagay na girders. Ayan. Kaya assemble pa yan, oh. Ito ano na, oh. Nakadugtong na, oh. Assemble na. Akala ko dati yan gear, mga girders pala. Yan, ang dami dito, oh. Ito wala pang rebar.
Hindi pa siya napalilibutan ng mga rebar. Na Altura Extension. Ayan. Dito rin, ang dami rin. Oh. Mga girders. Tara. Puntahan na rin natin yung Teresa Street. Kailangan nating lumusot dito sa kanan. Ayan. Mayroong maliit na kalye. Ano kaya? May giniba uli doon. Merong city. At eto na. Mas lalong nalinis na ngayon. Ayan. Wala pa rin giniba. Nasa kaliwa natin ang Valenzuela Street. Ayan. Nakarating na tayo ng Teresa Street. Tumbok nito, TUP. Ayan. Ganito pa rin halos. Dumating yung alas 4. Walang Yan na ngayon, no? Pader na lang itong mga to. Meron na ito yung ano dito, semento. Ang halo ng semento. Yan. Ito yung relays. Ayan. Yan yung Teresa Station, Santa Mesa Station. Ang dami pang magigiba dito. Ayan, mga bahay, mga shops papunta ng Paco Santa Mesa Road. Ayan. Wasak ang railroad crossing. Yun, no? Ito na, oh. PUP na. Ano? Yan ang update natin sa NLEX SLEX Connector Road. Maraming salamat po ulit sa pagsama, panonood at pagsuporta sa ating channel. Hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo mga kabayan. Welcome to Baguio City mga kabayan. Sobrang taas nito papuntang Paco Santa Mesa Road. Ayan.
At ito na, ginagawang NLEX, SLEX Connector Road. Dito sa isa, oh, papuntang Quirino Avenue, 5.1 meters ang vertical clearance. Yung isa mababa lang. Parang may ano pa to ah. May off ramp. Ano to? Parang ano to ah. Double decker o triple decker. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Yan. Maraming salamat po ulit sa panonood.